Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Malapit na naman ang eleksyon. Pansin mo, dami nang nagpaparamdam. Paulit-ulit na naman nating maririnig ang mga pangako ng libreng edukasyon. Trabaho para sa lahat. Tapat na serbisyo. Basta, marami yan. Talagang lahat sasabihin, mapaniwala lang ang mga tao. Lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Hindi lang yan. Sa pagnanais magkaroon ng kapangyarihan, Sa kagustuang mailuklok sa pwesto, bibilhin. bibilhin. I repeat, lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Pero pwede namang hindi ganun. Pwede naman tayong gumawa ng matalinong desisyon. Pwede tayong mamili. Dapat yung hindi puro pangako at pambobola lang tuwing kampanya. Dapat, kilatisin ang bawat salita na sinasabi nila kung totoo ba. At dapat, huwag tayong basta-bastang maniniwala sa matatamis nilang pangako. Dahil kung pipili ka na rin lang, Maging mapili ka na at mapanuri. Tama. oo nga. Piliin natin yung may kakayahan. Tukuyin natin yung mga tunay na maaasahan. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama Bumoto ng tama. dahil buhay natin ang nakataya. Para sa mga taong kusang nilet go, no, yung kapangyarihan nila para bumoto, hindi kasi nila nare-realize na para sa kanila, parang hindi makapangyarihan yung isang count, yung isang boto. No, pero habang dumadami ang mga ganito na nag-iisip, lumalakas yung kapangyarihan ng hindi dapat manalo. Kasi hindi naboboto yung dapat manalo. Hindi naboboto yung tama at yung totoong may malasakit, yung totoong may kakayahan at yung totoong maaasahan. During martial law, almost 20 years tayo na hindi nakaboto. Maraming mga buhay, no, at kaginhawahan, kaligtasan ng nasakripisyo para lang maibalik sa atin yung demokrasya. Voting is one of the simplest way
on how to exercise democracy. I will exercise my right and my power to vote para may say ako sa kinabukasan ko kasi buhay ko yung nakataya. Importante ito sa amin bilang isang artist. Kasi kung yung mga artworks mo nasa bahay lang, ikaw lang nakakita at saka ang pamilya mo. So at least ngayon, tulad dito sa Laos Group of Company, so nabigyan kami ng mga magandang pagkakataon na ma-show namin yung mga artworks namin. Nung maliit pa ako, elementary, drawing lang ng mga crayons, pencil. Pero nagumpisa ako sa oil paint noong 1978. High school ako noon. Every time na walang pasok sa school, nagpipint ako. Tinuturuan ako nung kaibigan ko. Ako, yung inspirasyon ko, yung subject ko. Halimbawa, kapatid ko, mga kaibigan ko, gumagawa kami niyan yung mga lata po. Yun ang inspirasyon ko. Kumbaga, nandun ako ito, ako. Kaya, yung inspirasyon ko, kasi gusto kong ibalik buhay ko nung childhood ako. Yung mga laruan lang namin, yan lang. Pero masaya kami nun. Actually, napaka-importante sa aming mga artist yan. Unang-una, of course, promotion para makilala ka. Kasi kung nasa bahay ka lang, kahit magaling ka, walang makakakita sa mga gawa mo. Actually, during my elementary days, dahil wala akong baon, hindi ko binabigyan ng nanay ko nun. We are living near the mga ilog, sa may yung galing sa mga paminsi stone. I carve using the yung distillador sa Kapampangan ng tatay ko. Kaya nga lagi ako napapalo sa tatay ko, nawawala, nasisira ko yung mga screwdriver niya. Kasi yun ang pinagka-carve dun sa Paminsi Stone. Nilalagyan ko ng bonsai. Parang bonsai ang tawag naman eh. Binibenta ko sa teacher ko siguro mga 25 centavos, piso, ganun. Pag nakaipon ako mga around 2 pesos, marami na yan. Magdidebut na ako sa mga kaklase ko nun. To Laos, I am very fortunate. Binigyan mo kami ng chance para makita ang aming mga obra maestra. mas mabilis pa itong kumalat kesa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan.
Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin. Piliin ang katotohanan. Next on Business Unusual, a third-generation restaurateur from the family that owns the famous Everybody's Cafe. Know more about Poch Horolan on Biz Insider. Featured on Biz Labs. Seafood Boodle, perfect for sharing, and other bento meals, available at Bay Spicy Seafood House. And delicious homemade beef taco kits delivered straight to your homes from Taco Mo. Let's get down to business with Nicolette Henson. He's on this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch your live simulcast on our official Facebook accounts. Business Unusual, only here on CLTV. Kino naman mo, ingem kibalo kinpeka pa mo sumpamangan kay Mabilo Gayato, ameni Batanketi, Syudad Angeles, Pampanga. Ing metong kareng sangkan ot ing Kapampangan, balo daray sabla ang mga galing la karaskin pa magluto. O balo yun ano na nga malwan ko. Wise to ka, ing Kapampangan Pride Assisi. Inya pang banwang 1732 ag pangkyan diksyonaryo ng Kastilang Fraile Berganyo, kay mita de paaman ning sisigay buri ng sabyan is to snack on something sour. Anya namang bayo la pamewu sureng yali-waliwang versions na nini, ing metong kareng sinikot, ing sizzling sisig ning Angeles. Ore ni resang kap bang kanita makapagluto ka namang sizzling sisig, mantekilya, kalamundi, asin, vetchin, larang inanis, dildak kapaminta, ning nangate na ning manok, sibuyas, ampo pang ning nangaligang babi. Tataran ning babi sa kami gogo kayabe na ning nangate na ning manok. Bulos mo yung dakala sibuyas, kay bat pulisan may mantikilya ikekang sizzling plate. Tsaka may bulusing sisig. May kakaliwan ni kalamunding ang ponglaran O daramdaman mo na yung sasarit sa ting luluto mo. Uy, tana, tinakang sisig na ni Angeles. Bir na mo, sold na ko. Malapit na naman ang eleksyon. Pansin mo, dami nang nagpaparamdam. Paulit-ulit na naman nating maririnig ang mga pangako ng libreng edukasyon. Trabaho para sa lahat. Tapat na serbisyo. Basta, marami yan. Talagang lahat sasabihin, mapaniwala lang ang mga tao. Lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Hindi lang yan. Sa pagnanais magkaroon ng kapangyarihan, Sa kagustuang mailuklok sa pwesto, bibilhin. bibilhin. I repeat, lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Pero pwede namang hindi ganun.
pwede naman tayong gumawa ng matalinong desisyon. Pwede tayong mamili. Dapat yung hindi puro pangako at pambobola lang tuwing kampanya. Dapat kilatisin ang bawat salita na sinasabi nila kung totoo ba. At dapat, huwag tayong basta-bastang maniniwala sa matatamis nilang pangako. Dahil kung pipili ka na rin lang, Maging mapili ka na at mapanuri. Tama. oo nga. Piliin natin yung may kakayahan. Tukuyin natin yung mga tunay na maaasahan. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama Bumoto ng tama. dahil buhay natin ang nakataya. Bawat boto ay mahalaga dahil ito yung pagkakataon na pantay-pantay ang tingin sa bawat Pilipino. Ito yung pagkakataon na pantay-pantay na may karapatan tayo para ihalal yung mga gusto nating manungkulan sa gobyerno. Ang hindi pagboto ay pagsasantabi ng isang karapatan para maihalal nga natin yung mga nararapat na maging opisyal ng gobyerno para makapili ng mga susunod na mga leader na mamumuno sa ating bansa na mayroong vision para maging maayos nga yung panunungkulan o yung isang administrasyon. Kung gusto niyo pong baguhin na yung buhay niyo at magbago na yung ekonomiya ng bansa, ito na yung pagkakataon para magparehistro tayo at bumoto para sa magiging tamang liderato ng bansa. Rehistrado na ako para bumoto. Ikaw? Okay, magandang hapon po Central Luzon at oras na naman ho para sa ating mainit na balitaan. Bagamat hindi ganun kainit yung panahon ngayon, at least sa ilang bahagi ho ng ating rehiyon, Central Luzon. Kanina medyo kumulimlim, kagabi medyo nag-uulan, At pero ganun pa rin, may humid pa din ho, mainit pa rin ho. Kumusta ho ngayon? Kumusta ho ang inyong Lunes? Ngayong araw ho ay November 8, araw ho ng Lunes, unang araw ng trabaho. At marami sa ating mga kababayan ang nagbalik syempre doon sa nilang mga lugar pagawaan. Kumusta ho yung naging bakasyon, nung Biyernes nabalita natin yung pagluluwag ng ilang protocols, particular na ho sa mga pasyalan dito sa ating rehiyon, gaya na lamang ho ng Subic, At may nakita ako may nagpunta ng Subic, Sino ho ba yung mga nagpunta ng Subic ngayong weekend? Kumusta ho yung nakita ninyo? Saan ho kayo namasyal sa Subic? At kumusta ho yung experience ninyo? Pwede niyo hong ikwento, yung mga pinuntahan ninyong pasyalan dito weekend sa ating comment section. Pwede ho ninyong ilagay yan at mamaya-maya lamang ay babasahin po natin yan. Simulan na po natin ang mainit na balitaan. Narito na ho ang mga naglalakihang balita ngayong araw. Ito ho, participative governance pinagmalaki ni City of San Fernando Mayor Edwin Santiago sa kanyang State of the City Address 2021. Yan ho yung tinutukan ng ating kasamang si Rainiel Pawit. At nangyari ho yan kaninang umaga. Napanood ho ninyo dito sa CLTV, Pero babalikan ho natin yung mga naging highlights, Particular na nga itong binabanggit ni Mayor Edsa na participative governance. Ito naman ho, panukalang ipitin ang ayuda ng mga 4-piece beneficiary. Kung hindi magpapabakuna, inulan ho ng batikos. Nako, alam naman ho natin na talagang puspusan din yung paghabol doon sa ikangayang target na makamit ang herd immunity at yung vaccine rollout. Kaya may mga ganitong mungkahi. Pero ano ho ba talaga yung kahulugan ng mga ganitong mungkahi? Mamaya ho malalaman natin yan. Sabi nga ho ng ating kasamang si Paulo G, sa kanyang report, ibabalita niya mamaya, inulan ng batikos. Sino-sino ho kaya ang bumatikos at bakit naman? Pero parang ngayon pa lang nakikita-kita ko na kung bakit na nabatikos itong ganitong panukala. Anyway, tumungo naman ho tayo sa iba pang balita. Ito ho yung bahagyang pagluwag din ng protocols. Dito sa Pampanga, inilabas ho ni Governor Dennis Pineda
ito ho, nananatili pa rin sa alert level 2 ang ating lalawigan, Pampanga. At syempre yung sinabi nga ho natin, yung nangyari noong Biyernes, dyan ho sa may Tarlac, yung Belenismo 2021, simbolo ng pag-asa at pagkakaisa ngayong pandemya. Naku, napakagandang pasyalan din yung mga ganyan, lalong-lalo na kung ngayong Pasko, no? Kung merong mapupuntahang mga open spaces, kasi napakarami hong nagtatanong sa atin, mga karehiyon. Saan ba pwedeng mamasyal dito sa Central Luzon, mga open spaces? Kasi yan yung pinakahanap na ng ating mga kabalen, ng ating mga karehiyon, at mga kababayang Pilipino particularly, no? Ngayong panahon na to. Maswerte ho tayo dito sa atin sa Region 3. Napakarami ho niyan. Pero mamaya, anyway, usapan natin yung mga open spaces na yan. Tumungo muna ho tayo dito sa mainit na balita. At simulan na ho natin ang ating balitaan. Ako nga po pala si Justin Dizon. Siyempre, every 3 p.m. doon magkakasama ho tayo dito sa ating programa. At gaya nga ho ng nabanggit ko, ito ho nga balita. Kaninang umaga ho, isinagawa itong State of the City Address ni Mayor Edwin Santiago ng Siyudad San Fernando. Ito ho yung kanyang huling SONA o SOCA. Lalong-lalo na, alam naman po natin, magtatapos na ang kanyang ika-3 termino, no? Doon sa 3 consecutive terms, yung pangatlong taon nun. So, sabihin, sa madaling salita, nasa 9th year na po si Mayor Edsa bilang alkalde ho ng kapital ng Pampanga, Siyudad San Fernando. At kabilang ho dun sa kanyang mga naging ipinagmalaki o naiulat sa bayan, sa syudad, ito hong tinatawag na participative governance. No? Ano pa nga ba yung ibig sabihin ni Mayor Edsa dito? At ano yung iba pang mga naging accomplishments na kanyang inihayag sa loob ng kanyang 9 na taong panunungkulan? Yan ho yung tinutukan ng ating kasamang si Rainiel Pawid. Rainiel, magandang hapon. Bago tayo pumunta dun sa balita, kamusta yung weekend mo? Nagpunta ka ba ng Subic? Magandang hapon, no? Kasama ni Justin. Medyo hindi muna tayo nagbabanda-banda dyan, no? Sa Subic or bahagi ng Zambales. So stay muna tayo dito sa Pampanga dahil ina-enjoy muna natin yung mga naglalakihang parol dito. And besides, wala naman tayo mapupuntahan pa sa Subic. Ngayong panahon na to, maswerte ho tayo dito sa atin. Parang anyway, Rainiel, may kilala ko, nagpunta na Subic, sumama ka doon. Anyway, bago tayo makarating ng Subic, eto kanina nakita ko, yung tinutukan, itong SOCA, State of the City Address ni Mayor Edsa, at dito nabanggit nga yung participative governance. Alam niyo kanina kasi nga ongoing yung SOCA ni Mayor Edsa, nakikipagpulong din po kami sa mga tauhan ng ating city government, particular na po itong POSCO, yung Public Order and Safety Coordinating Office, dahil meron kong magandang sorpresa ang CLTV sa mga darating na panahon. Pero bago ko yung banggitin, nung habang nanonood ng SOCA dito sa command center ng San Fernando, napakaganda pala ng command center, sabay pumapalakpak yung ating mga kababayan. Hindi ko masyadong narinig, gawa nga ng may pulong kami. Rainiel, ano ba yung pinalakpakan nitong ating mga kabalen na nagtatrabaho sa City Hall at yung mga naging highlights ng 9 na taon ng pangungobyerno, lalo na itong huling termino ni Mayor Edsa? Kasamang Justin, tama ka dyan, yung participative governance ay talaga yung ibinida ni outgoing Mayor Edsa Santiago. Ano nga ba itong participative governance na ito? Sabi ni Mayor Edsa, nalampasan daw nila at naabot nila yung peak nito ang economic growth ng syudad, hindi lamang dahil sa isang departamento, kung hindi ito yung pinagsama-sama nilang o yung collaborative effort through the 9 years ng kanyang panunungkulan. Tinanong natin kung ano nga ba itong participative governance concept nila. Ang sinabi ni Mayor Edsa, na tuwing may lalapit at hihinging tulong na Fernandino at Fernandina, hindi yan mayor ang kanila po nangahanapin, hindi ang designated agency na laging bukas 24/7 daw. So tinanong natin ang office nila ay bukas lamang from Mondays through Fridays, pero sabi nga nila, gaya nga ng mga call center or hotline dials ng San Fernando, bukas po 24/7. So nitong pandemic din, isa pa sa mga ibinida niya, isa sa mga highlights yung bago siya pinalampakan, yung pagbibigay pugay niya dito sa mga frontliner, or most specifically dito sa mga medical workers na 24/7 din daw. For the past 2 years ay halos hindi na rin natutulog dahil nga dito sa COVID response program na sinasagawa ng syudad. At hindi lamang dito, dahil nandito nga yung mga malalaking paggamutan, sila na rin yung tumatanggap
doon sa ilan nating mga ka-region o ilang kababayan natin outside of the region, outside Central Luzon. Ngayon, kasama Justin, tinanong din natin directly kay Mayor Edsa, ano pa nga ba yung kanyang nakikitang mga programang o legasiya na may iwan. Sabi niya, ito yung learning system or yung educational system ng syudad kung saan kahit na dumating yung pandemic ay nagkaroon sila ng mga alternative learning modes gaya na lamang yung pakikibahagi nga nila sa ilang mga guro na nagbibigay ng modules, nagbibigay ng online class kung kaya naman ng buong klase. At higit sa lahat, yung TV learning din all over Pampanga, dito sa San Fernando, na ipinalalabas sa atin. Kasama Justin. Riel, sa kanyang pagtatapos nung kanyang termino bilang alkalde, meron bang mga nabanggit si Mayor Edsa? Nagpahiwatig ba siya na siya ba ay tuluyang pamamahinga na? Dahil alam naman ho natin, before the filing ng Certificate of Candidacy, may mga rumors din naman na magpa-file ba si Mayor? Tatakbo ba siya for another position? Siya ba ay mag-aangat sa ibang posisyon? O kaya naman babalik sa pagka-vice alkalde? May mga ganitong usap-usapan. Pag ikaw ay napadpad sa palengke o kaya nasa mga paradahan ng jeep, ang dami mga ganyang usapan sa San Fernando. Pero nagpahiwatig ba itong ating itong alkalde ng siyudad San Fernando? Kaugnay ng kanyang magiging plano pagdating naman doon sa kanyang karerang pampolitika. Kasama Justin, maganda tanong yan doon sa buong stoka ni Mayor Edsa. Indirectly, ang tono ng kanyang mga mensahe ay parang namamaalam na tuluyan dito nga sa mundo ng politika. Kaso lang kanina na present yung dalawang mayoralty candidates ng mayoralty aspirants dyan sa syudad na binanggit din naman, binigyan ng courtesy ni Mayor Edsa, si Vice Mayor Jimmy Nasafin at si Dolores Captain Vilma Kaluwag. So ito ay sinabi rin, nabigyan punto rin ni Mayor Edsa na ito yung pagpapakita ng yung acceptance ng tao. Kung sino man yung manalo, fair and square sa darating na election, dapat ang prioridad ay yung mga iniwan niyang proyekto at pagpapatuloy ka. Pero kung sino man yung mananalo sa susunod na halalan. So, nung nakita natin yung buo, yung tone, yung pamaging message ni Mayor Edsa, tila binibigyan niya lang ng pahinga yung kanyang sarili. Pero who knows, ganyan naman sa politika, kasama Justin. Minsan nagpapaalam pero may mga chance na bumabalik sila. Riel, nabanggit mo, nandun yung dalawang kandidato o aspirants for the mayoral post, si VNG Milatsapin at itong si Liga ng mga Barangay President, Councilor and Dolores Barangay Captain Vilma Kaluwag. Ito ba kumbaga, kasi nung naalala mo nung nagkaroon ng pagbubukas ng mga ilaw ng mga parol, natanong ni kasamang Paulo G, itong si Mayor Edsa kung sino ba sa mga kumakandidato sa pagka-alkalde sa Ciudad San Fernando ang kanyang ini-endorso. Kanina ba, nagkaroon ba ng gaganyang hint? Lalo na may present na dalawang kandidato? O kaya naman may mga pasaring ba siya na posibleng merong iba na siyang nais endorso? Siyempre bilang isang alkalde na nanilbihan din naman, hindi biro 3 consecutive terms, yung 9 years magkakasunod yung kanyang naging stint dito sa siyudad ng San Fernando. Yes, kasama Justin, if you're going to review the entirety of the SOCA, tamely, nagpapasaring siya na yung kanyang kandidato na si Vice Mayor Jimmy Nasafin. Lagi niyang pinupuri with all those parang mga good adjectives na parang magaling sa serbisyo, ipagpapatuloy, ang magandang nasimulan. So, yun yung mga hint na kanina, who knows? Ganyan naman sa politika, kasama Justin. Minsan discreet naman si Mayor Edsa at ginawang medyo apolitical itong SOCA 2021. Kasama Justin. Bumabalik sila. Riel, meron bang categorically na mga nagdaang panahon, if you remember, kasi based nga doon sa huling interview natin sa kanya through our correspondent Paulo G. Santos, sinasabi niya na wala siyang nais i-endorso. Pero you're saying na meron siyang mga papuri kay Vice Mayor Jimmy. Nagkaroon ba ng categorical pagsagot itong alkalde sa ganong tanong, or di kaya naman naglabas siya ng ganong statement na yes, I am endorsing this certain candidate in the person of Vice Mayor Lasapin? Meron bang ganon doon sa kanyang SOCA? Nabanggit mo nga medyo discreet, but mga recent days may na-monitor ka ba?
Yes, doon sa pag-cover natin dito sa opening ng septic treatment plant sa Fernando last week, no? If we're going to make Director Perkailang ng Water District as a reliable source, of course, sinabi niya na kung bakit hindi nakarating si Mayor EDSA doon sa mismong event, and this is for the record, sinabi niya na, sinabi raw ni Mayor EDSA na nandoon na ang mayor, which is ang nandoon is Vice Mayor Jimmy Lazatit. Directly sinabi yun ni Sir Perkailang na alam naman natin na personal friend and political ally nitong si Mayor Edwin Santiago. Pero doon mismo sa SOCA 2021 ay wala naman tayong nakita o narinig na mga ganong pronouncement. Pero I can say this for the record, talagang sinabi yun noong opening na or noong groundbreaking ceremony nitong septic treatment plant sa San Fernando. Okay. Real, panghuli na lang, siyempre, napag-usapan natin yan, alam din naman po, mga kabalin, mga karehiyon, election season po ngayon. So, mahalaga rin naman na makita din natin kung paano yung nagiging forma, nitong mga natutungkulan at yung mga nais din mahihalal sa ibang pwesto, gaya nga ho na nga nabanggit kanina. Pero syempre, Rainiel, ito nga SOCA, ito yung ulat sa bayan. Alam naman natin, wala namang perfectong administrasyon, di ba? Wala namang administrasyon na pinalakpakan ng lahat ng tao na ni isa, walang tumutol, ni isa, walang nagbato ng putik, no, so to speak. But doon sa SOCA ba ni Mayor EDSA, meron ba siyang sinabi ng mga issue na kanyang tinanggap over the recent years ng kanyang stint as the city mayor, and paano niya in-address? Do alam natin, isa yan doon sa mga mainit na issue dyan. Matagal natin kinocover itong renovation ng palengke, at di ba yung sinasabi na yung kawalan daw ng maayos na sistema doon sa pagbabakuna, may mga naghahanap ng bakuna ng mga, lalo na especially on the onset, o yung kasagsagan nitong vaccine rollout, yung pagsisimula pa lamang. So may nabanggit ba ang Alcalde Rainiel, at ano yung mga nabanggit niya kaugnay ng sabihin na nating issue na kinaharap ng kanyang administrasyon? Ako sa amin, Justin, I would like to comment dun sa side na aminado si Mayor EDSA na being an economic powerhouse dito sa region or sa buong Central Luzon or even all over the Philippines, na talaga daw na bumagsak rin, talaga natamaan ng pandemic itong ekonomiya ng syudad San Fernando. And sa kanyang pag-amin doon, sinabi niya na gusto niya rin naman pasalamatan itong mga taxpayer natin na patuloy pa rin sa pagbabayad nga ng buwis despite this pandemic. So, unti-unti nakababangon nga itong syudad at unti-unti nagagawa nila itong economic recovery plan or yung pagbibigay ng subsidiya dito sa mga maliliit na negosyo na lubhang naapektuhan nga nitong pandemic. So doon sa usapin naman ng palengke, ng serbisyo sa bakuna or yung rollout ng vaccine, sinabi niya naman na hindi ito problema per se ng syudad, kundi ito ay problema ng ilan. Ito ay ilan lamang dun sa mga pinupol sa kanila. For example, itong vaccine, hindi umano kasalanan ng city government na kulang din ng national vaccine supply, which is, ang sabi naman ng national, it's world vaccine shortage. So, naiintindihan din naman natin yun. Pero mainly, ang kanyang tinukoy kanina doon sa talagang challenge na kinaharap ng kanyang administrasyon is etong economic instability ng syudad San Fernando for the past 2 years. So, sinabi niya na abot nga nila yung peak by 2018, no? Kasi yung first year pa lang ni Mayor Edwin Santiago, doon niya rin nakuha yung first billion ng syudad. So, and then for the succeeding years, nadagdagan, and then come 2019 na nagkaroon nga ng pandemic, talagang very challenging, yet na-overcome naman nila due to those parang impact ng pera or yung mga na-save for the past years. Kasama natin. Okay, maraming salamat, Rainiel Pawid, para sa iyong ulat. At mga karehiyon, abangan ho ninyo yung kabuang detalye din ng balitang yan. Mamayang alas 6 sa ating CLTV News kasama si Jennifer Salenga. Rainiel Pawid, maraming salamat at mag-iingat ka. Okay mga karehiyon, sa ating pong pagbabalik, ito naman, pag-uusapan natin itong mainit na naging statement ng isang opisyal ng Department of the Interior and Local Government
kaugnay ho nitong planong ipitin o paano kalang ipitin o wag ibigay, no? Yung portion nitong 4-piece, yung yung ayuda, cash assistance na tinatanggap itong mga 4-piece beneficiary, kung sakali daw na hindi sila pumayag magpabakuna kontra COVID-19. Abay, ito ho, binatikos hindi lamang ng iba't ibang opisyal, kundi maging ng mga netizens. At sinasabing itong remark na ito ay hindi makatutulong, anti-poor daw. No? Yung ganitong panukala na wag nang bigyan ng ayuda itong mga ayaw magpabakuna. Mamaya pag-uusapan natin yan, makakasama natin si Paulo G. Santos sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Bago ho tayo mag-break, silipin muna natin yung lagay ng daloy ng trapiko dyan ho sa mga pangunahing kalsada ng Ciudad San Fernando, partikular na dito ho sa may flyover sa Lazatin Boulevard. Ito ho yung intersection ho ng Lazatin at ng OG Road, no? O yung Jose Abad Santos Avenue. Itong kabataan ko ho, OG Road yung tawag dyan. Yan, ito ho yung nakikita ninyo, yung pinapaning ng camera. Yan, papunta dyan sa may magalo pa yung camera. Ayan. Anyway, yung mga sasakyan na yan, nanggagaling ho yan sa may Lazatin Boulevard, yung pong kalsadang sa Hero Sol, no? Yung kapundalan na papunta Santo Niño, hanggang nakitang Palawi, tapos dun sa may yung Kapitolyo, no? Ito naman yung mga approaching dito sa gawing kanan, yan ho yung mga nanggagaling ng Jose Abad Santos Avenue, no? Particular ho sa may area ng Bacolor at syempre yung mga kababayan ng galing Guagua, Lubao at maging Bataan, ano, at Sambales dyan dumadaan. At itong mga dumidiretso sa may gawing kanan din, ayan, yung pagpunta ho yan, papunta naman yan sa may Jasa din, tumbok yan, dito ho sa may tanggapan ng CLTV, ano, sa may Dolores intersection, at dito sa may Laos Complex, hanggang na doon sa may NLEX interchange, no, San Fernando interchange. At syempre, yung mga kumakaliwa sa din Boulevard pa din, patungong St. Jude, at labas mo niyan ay MacArthur Highway, dire-diretso naman, labas ng Angeles, o diretso, lalabas kang San Isidro del Rosario, ayan, Sindalan, Angeles City. Ayan ho mga kabalin, yung sitwasyon ho ng traffic dyan sa Lazatin Boulevard, no? Yung flyover na kinukuhanan ho ng ating kasamang si Paul Bara sa kasalukuyan. Mamaya ho, sisilipin naman natin yung mismong traffic sa may Dolores intersection, no? Ano pong para dun sa mga medyo kaidato, junction, tawag dyan. Okay, wag ho kayong aalis at magbabalik ko ang CLTV Balitaan. Pinapanig ng camera. I kinda like maging Bataan, ano, at Sambales, dyan dumadaan. At itong mga dumidire kanan din, punta naman yan sa Jasa, tanggapan, San Fernando interchange. At syempre, yung mga kumakaliwa, sa din Boulevard pa din, patungong St. Jude, at labas mo yan ay MacArthur Highway. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya.
Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Pine Water. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Paghugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at tuloy-tuloy ho tayo sa pagbibigay ng mga mainit na balita sa ating mga karehiyon. Kasing init po ng kape na hinihigop ng ating kasamang si Paulo G. Santos. And Paulo G, kumusta? Kumusta ang weekend? Ikaw, balita ko, may pinasyalan kang bagong atraksyon dito sa Pampanga, yung Christmas Village. Saan ba yan? Saan ba yan? Ay, shout out dito ho sa mga nagagawi ho sa Mabalacat City. Lalo-lalo na si Parin Johnny, kasama natin nung Sabado. Parang parang bata nung nakita tong dambuhalang Christmas tree dito sa Severa Village, dito sa Severa Subdivision. Ito tapat lang ho, mga kaibigan, nito pong City Hall ng Mabalacat. At alam naman natin, Justin, pagka tapos nitong undas, ang susunod na sineselebrate ng ating mga kababayan ang pinaka-aabangan na Pasko. Ramdam na talaga yung kapaskuhan, Justin. At saka alam mo, yung paborito mong puto bongbong, bibingka na pinagsasaluhan ni Choy Choy at ng kanyang mahal. Ay naman, nandun kumpleto, mga kaibigan. Ayan, mamaya, imbitahan mo sila, Paolo G. Mapapanood nila yung pamamasyal. Diyan sa may Christmas Village sa Severa, Mabalacat. Kasama ho si Paulo G. Santos. Mamaya, papalabas ho yan mamayang alas 6 kasama si Jennifer Salenca. Pero ito, Paulo G, pag-usapan natin itong mainit na balita naman. Kaugnay nitong naging pahayag ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya na ipitin o wag munang ibigay yung mga ayuda o yung bahagi ng ayuda nitong ating mga 4-piece beneficiary, Alam naman ho natin yung mga 4-piece beneficiary buwan-buwan, o quarterly, merong yung mga tinatanggap na cash assistance mula sa pamahalaan, Pero ang sinabi ho ni Yusek Malaya, wag mo nang ibigay. Tama ba, Paulo? Para daw ang mga mainit na balita. Alam mo, Justin, kaya nga daw ginamit yung conditional cash transfer. Yung permit conditional. Ang pinopropose lang namin, and I quote Yusek Malaya, ang pinopropose lang daw nila itong 750 per month na health and nutrition grant. Isang component lang po daw ito nitong conditional cash transfer na natatanggap po nitong mga beneficiary ng COVID. At alam mo ba, Justin, talagang naging mainit itong dialogong ito dahil alam naman natin ang DILG nakapronta doon sa deliverables nitong mga local government unit dahil nakikita nila yung sitwasyon, yung tinatawag po nilang vaccine hesitancy. Ano ho ba yung vaccine hesitancy? Kung yun yung tanong ho ng ating pong mga followers sa CLTV News. Nakikita-kita daw kasi, Justin, na dahil nga stable ang supply ng bakuna, nagkakaroon ng complacent. Yung ugali ho nitong ating pong mga kababayan
na kung minsan andyan ho, nakalista na at babakunahan na kapag pipirma nung waiver, Justin, at nakita yung bakuna, saka na mag-back out. So, isa rin yan yung yun ang pagpili ng brand, Justin, na nakikita nilang nagiging cause ng delay. Pero gaya nga nitong malaking issue na to na eto ho mga kaibigan, inuulan na ng batikos. Alam mo, Justin, itong sinasabi nga ng DILG, ito ay isinubo na sa lead agency ng DSWD. Seryoso sila dito, Justin, ha? Seryoso sila dahil mismo ang DSWD na ang kanilang ikinukonsulta at nasa proseso na ng pagsisiyasat ng DSWD naman sa legal kung itong kanilang pag-ipit sa naturang subsidiya ay kanilang itutuloy. And I quote them, Justin, ito, meron din tweet dito si Secretary Galvez. Alam mo ba na talagang pinagdidiinan talaga ito on the criticism that mandatory vaccination of 4-piece beneficiary is anti-poor. Galvez says, ito Justin, the cash subsidy can just be delayed until the beneficiary has been vaccinated. So talagang pinagdidiinan, Justin, na kailangan na magpapakita muna. Pero ito Paolo G, nabanggit mo na rin nga yung mga ganyang sitwasyon. Marami kasi yung nagkakaroon ng hesitancy o yung agam-agam kaugnay ho ng bakuna. No, siguro magandang tilad-tila rin natin yung usapan na to. Kung bakit marami o may mga ilan tayong mga kababayan ang ayaw magpabakuna. Kasi etong mga statement ng ganito ng ating mga taong gobyerno, paminsan-minsan, no, ayoko na bang i-generalize, pero paminsan-minsan kasi kung hindi ho nakikita yung sitwasyon sa ground, nabanggit nga ho nitong mga bumatikos na anti-poor, itong ganitong klaseng pahayag, baka kailangan konting pagpapaliwanag lang. Ano ba yung kadahilanan na nabanggit ho ni kasama nga Paolo G na ayaw magpabakuna ng ilan sa ating mga kababayan? Itong tinutukoy natin dito ay mga 4-piece beneficiary. At alam naman ho natin, yung mga nabibilang ho sa sektor ng lipunan na yan, yan ho yung mga kababayan natin na salat sa buhay. Hindi ho yan yung mga may kaya. Kaya naging bahagi rin sila ng ganyang programa ng gobyerno. At may kakulangan ho doon sa tinatawag nilang yung literacy ba pagdating sa pagbabakuna. Kaya ho yung binabanggit ho ni Paolo G kanina, marami sa ating mga kababayan ang may agam-agam. Ito ho, sample ko na lang, Paolo G. Nagkukwentuhan na rin ho tayo, nagbabalitaan. Dito hong Sabado, nakausap ko yung isang kasambahay ho nung yung aking kasambahay ng aking anong tawag ko ba doon? In-law. Balae. At natanong ko, bakit ayaw mo ka magpabakuna? Natatakot daw sa side effects. Sinabi ko na lahat tayo dito sa mamamahay na to, lahat kami dito, bakunado na, tanging ikaw na lang. May nakita ka baka akong tinabakan ng side effects? Sabi niya, may napapanood kasi ako. May nakita ako sa YouTube. May nakita ako sa Pero ayun bahagi din kasi yung yung disinformation. So, itong sinasabi, ito man nabanggit man ni Sec Malaya na imbes na sabihin na huwag niyo tatanggapin, tinignan ba nila yung ginagawa ring kampanya ng pamahalaan pagdating sa bakuna? Kasi kung limitado lang din naman sa isang sektor, ay tayo naman dito sa media, hindi naman po rin tayo nagkulang sa balita kaugnay ng mga vaccine rollout. Pero ito, yung ikaw Paolo G, nag-cover ka, kakausap mo yung mga tao. Ano yung numero unang kanila sinasabing dahilan na ayaw nilang magpabakuna maliban din sa brand na yung binabanggit kanina? Baka kailangan. Alam mo, yun ang nagiging senaryo ngayon. Yung nagiging brand sila, Justin. Brand conscious. At si Secretary Galvez na rin nagsasabi, aminado sila na kailangan talaga ng massive information to drive and to reach those who are hesitant to get the job. Pero ang pansin din talaga natin, Justin, alam mo, yung impormasyon ng efficacy rate ng kada brand naka-apekto ng malaki. At dahil alam nitong mga
sasalang sa pagbabakuna na meron naman daw darating na ibang brand, saka na lang di ba? Nagkakaroon ng ganong kaisipan. Pero alam mo, Justin, dyan sa binabanggit din natin na problema pinakikitunguhan ng gobyerno, bakit sila nag-resort na para bagang mandatory. Sa totoo lang, papunta na sila doon. Humihiling sila sa Kongreso na maisabatas yung gawing itong mandatory. Pero doon lang, kung sa panig naman ng DOH, doon sa mga sektor na kinakailangan talaga na sila ipamuno. Partikular na ho itong mga nasa health industry. Paano ka nga naman na ikaw mag-aalaga ng tinamaan ng COVID-19 kung ikaw wala kang proteksyon. Yan naman ang sinasabi ni Yusek Maria Rosario Duterte. Pero alam mo, Justin, dito nga sa pakikitungo din ng DILG kapag sila nagiging direktamente kasi itong pagpapahayag nila na pagka walang hindi kayo nagbabakuna, hindi kayo mabibigyan ng ayuda, dito daw nakikita naman itong ilang mga mambabatas na kabilang dito sa Makabayan Black, Justin, na parang militaristic pandemic response. Sabi pa nga ni bayan mo na Representative Carlos Zarate, bakit na lang kaya hindi bombahan ng gusto yung usapin ng pagbabakuna, anong buti nito sa tao, at kung uusapan mo nga naman, Justin, itong batas na may kaugnayan dito sa mga 4Ps, itong Republic Act 11310, ito'y wala hong section doon na ito'ng conditional transfer na ibinibigay ho natin sa mga pobre nating mga kababayan, iipitin mo. So labag yun sa batas. Kaya napag-uusapan din ngayon, Justin, sa kanina, doon sa press briefing din ni VP Lely Robredo, na binabanggit niya doon sa kanyang kalayaan na tayo maging COVID-free dito sa ating bansa. Pinapangarap natin yung kanyang plano. Na bakit hindi bigyan ng incentive? Bigyan ng incentive yung mga mahihirap. Para hindi dun sa disincentive. Para pagka may binabanggit kang ang mga magpapabakuna, may pamasko, kaya merong maibibigay sa kanila. Lalo ba siguro daw magiging determinado itong mga kababayan natin na pumila. Di ba nga kahit dito mga ka-Facebook, di ba? Mga followers ng CLTV Balitaan, may isang bayan nagpaparapol pa nga ng baka. Ewan ko lang sa bayan ng Oo, sa bayan ng San Luis yan, sa San Luis, Pampanga, si Dr. J. Sagum. Oo, yan totoo naman. Sabihin natin, let's call spade a spade, isang mabuting halimbawa yan dahil yung baka maraming dulot yan dun sa kabuhayan nila, nung nagkaroon ng parapol, excited din magpabakuna yung ating mga kababayan. Ito nakita namin personal na katinungo natin, si Rainiel Pawid ang nag-cover ng balitang yan. Actually, yung point na yun, isa yan din sa mga sinasabi na pwedeng pamarisan daw according to experts, na magkaroon nga ng insentibo. Kayo mga kalayon, tanungin namin kayo, pwede ho kayong sumali dito sa ating talakayan. Kung kayo ang tatanungin, di ba? Kayo ho ba ay magpapabakuna dahil hindi kayo bibigyan ng ayuda? O kayo ho ay magpapabakuna dahil may ibibigay pang dagdag sa inyo? Yan ho kumbaga, magandang pag-isipan din sana ng mga nasa pamahalaan, at pulsuhan din natin yung taong bayan. Pero ikaw, Paulo G, ano yung pulso ng taong bayan? Base doon sa paggawa mo ng istorya, may mga nakapanayam ka ba o kinumusta na anong masasabi nila sa ganito? Yung ordinaryong tao lang, para hindi naman din masabi na pinopolitika lamang ito, kaya ganito. Anong sabi ng ordinaryong tao? Yung mga nakakahanap namin ni Parin Johnny kapag pinag-uusapan po yung bakuna, mga kaibigan, lalo-lalo na yung mga talagang takot na pumila, kita natin yung mababang kamalayan. Sa totoo lang, mababang kamalayan po yung nakikita natin na ang major na factor na nakikita po natin yung napapanood nila sa social media. Meron nga akong malapit nating kaibigan, Justin, at sa kanyang pananampalataya naman, naunawaan natin na pagka pinag-uusapan ng kung may kapal, yung subjective sa akin at saka yung ewan ko lang objective sa mga bagay na paniniwala. Iba yung paniniwala. Mahabang diskusyonan yan.
Pero pansin natin sa karamihan na nakakausap natin na hindi pa bakunado, dahil nga meron silang naririnig na mas mahaba yung efficacy, hihintayin na lang namin yun. Kasi pagka nailista daw sila dun sa ayaw nilang bakuna, abala pa yung pipila sila, Justin, para sa kahit na may nababanggit na may booster shot. Nako, Paolo, yung mga kaibigan natin sa DOH, ito lang ang sinasabi dyan. Sabihin nila, kahit mga doktor, kahit hindi sa DOH, mga private doctors, no? Konting protection ay mas mainam kaysa sa walang protection at all. Ika nga, no? At kung ikaw ay maghihintay ng bagong vaccine brand na gusto mo, hindi ho naghihintay ang COVID-19. Anytime pwedeng tumama yan. So, sa lalong madaling panahon, ano yung bakuna na nariyan, yan, totoo ho yan. Yung iba kasi ginagawang katatawanan, Paolo Gino, yung naging meme na Sinovac, di ba? Sinasabi na yung Sinovac daw, ang pag nagpabakuna ka na Sinovac, lagi mo sasabihin kung ano yung available na bakuna, ito yung best vaccine. Pag naman daw nagpabakuna ka ng Pfizer, ang una mong pinopost is vaccinated ako ng Pfizer. Pag daw Moderna, sinasabi mo, ganun din. Pag daw AstraZeneca, hindi ka daw makapag-post kasi lalalagnat ka pa. Ito yung mga biru-biruan sa social media. No? Pero gaya ang sinasabi ng mga eksperto, ng World Health Organization, Department of Health at ng mga doktor sa pribadong institusyon, ang bakuna kahit ano pang brand yan, mapipigilan niya yung tsansa na ikaw ay masawi. Yan ho yung iniwasan dyan dahil sa COVID-19. Ito pa, Justin, bago ko lang makalimutan, yung paghahalimbawa ni Yusek Malaya, tagapagsalita po ng DILG. Una, ang inaklara niya na hindi po laang galing sa DILG. Ito humungkahin na ipitin muna itong conditional transfer, bahagi ng conditional cash transfer ng 4Ps. Dahil sa totoo lang, ito hong mga programa ng 4Ps, gaya ng usapin ng kalusugan, Justin, yung mga binibigyan daw nila ng ayuda, yung nakakapag-comply tulad na lamang na nire-require yung mga anak na center, magpapatiworm, kailangan bago bibigay yung ayuda, talagang siguraduhin na nakapag-enroll. So sa isang banda, yun yung tinitignan nilang argumento na pagbabasihan sa mga susunod na araw, itong legal team naman ng DSWD, kung ito'y itutuloy nila, Justin, na maging mandatory sa mga 4Ps. Ayan, maraming salamat, Kuyang Paolo G. Santos. Aabangan natin yung magiging development ng balitang yan dahil alam niyo naman, napaka-importante ho. Sisikapin din natin ma-interview yung ating mga kaibigan mula sa DSWD. Lubos na maaasahan naman yan. Isang text lang sumasagot. Yung mga kaibigan natin dyan sa DSWD Central Luzon. Paolo G, maraming salamat at aabangan nga natin yung detalye ng balitang yan. Yung nabanggit natin kanina, yung pasyalan, yung binisita, ay ibahagi mo sa ating mga kabalan at mga kaibigan upang sumaya-saya naman ang kanilang Pasko. Maraming salamat, Paolo. Salamat, Justin. Pag daw AstraZeneca. Okay, mga kariyon, tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan, pero maya-maya ho, sisilipin muna natin ngayon yung lagay ng daloy ng trapiko ng World. Ready na ba si Paul para masilip natin yung traffic situation? Naku, mukhang wala pa, no? O sige, habang iniintay ho natin yung traffic situation, batiin ko lang itong ating mga tagapanood, no? Si Sir Chris Plaza. Ayan, good day po. At sinero pa niya. Maraming salamat, no? Sa iyong walang sawang pagtangkilik dito sa ating programa. Kayo ho, kung meron mo kayong mga nais ipabate, no? Mga pa-happy birthday naman dyan, pwede ho yan sa ating hapong balitaan. Alam niyo yung kultura ng mga Pinoy. Pagdating ng hapon, gantong oras, lalabas sa tapat ng bahay, makikipagkwentuhan. Ngayon ho, dahil may pandemya. Dito muna ho tayo magkwentuhan at magbalitaan tungkol sa mga importanteng bagay na kailangan nating malaman. Ayan ho, silipin natin ang lagay ng trapiko dyan ho sa may MacArthur Highway, doon ho sa may traffic light ng St. Jude, yung papuntang Lazarine Boulevard. So ito ho yung nasa nakikita sa inyong video, yung nasa gawing kaliwa, yan po yung patungo
dyan sa may norte, no? Patungong San Agustin, San Isidro, Del Rosario, Sindalan, ganang po kay Angeles City. At siyempre, itong patungo naman yung sa south, no? Southbound, ika nga, yung nasa gawing kanan o yung nasa itaas ngayon dahil pumapaning ang ating camera, ayan ho yung patungo ng sabihin natin dito sa may intersection, Dolores intersection at siyempre yung Jose Abad Santos Avenue. Sa mga puntong ito, sa mga oras ito, medyo maluwag-luwag pa yung sitwasyon. Ay, naku, naalala ko lang pala, pinakita na rin natin yan. Kausap ko ho kanina yung ating kaibigan, si Sir Dale, no, sa POSCO, Public Order Safety Coordinating Office. Isa daw ho yan sa mga accident-prone na lugar. No? Yung U-turn slot, dyan ho sa may St. Jude. So, mga kabalen, mga karehiyon, na motorista at lahat ng nakikinig, tuwing ho kayo ibabaybay dyan sa nasabing kalsada, abay, konting pag-iingat naman, ano, upang sa gayon, hindi tayo ma-aksidente at maiwasan natin yung mga bagay na gusto nating maiwasan. So, ayan ho, sitwasyon ng trapiko sa may MacArthur Highway, sa may traffic light ho ng St. Jude. Marami pa hong malalaking balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Good day po, at senior pa niya. Maraming salamat, no, sa iyong Ang programang ito ay walang hatid sa sawang inyo ng pagkikinig dito sa ating programa. Kayo ho, kung meron mo kayong mga nais ipabate, no, pa-happy birthday naman dyan, pwede ho yan sa ating hapong balitaan. Alam nyo, yung kultura ng mga Pinoy. Pagdating ng hapon, gantong oras, lalabas sa tapat ng bahay. America's best-selling truck is here. Dito muna ho tayo magpepuan. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Diyan ho sa may MacArthur Highway, doon ho sa may traffic light ng St. Jude, yung papuntang Lazadin Boulevard. Bilang leader, dapat laging malinaw. Nagsisimula ang lahat sa malinaw. Ang iBerry ay dye-dye supplement na may iBright Power Extra at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Siyempre, itong patungo naman yung sa south, southbound, yung nasa gawing kanan o yung nasa itaas ngayon dahil pumapaning ang ating camera, ayan ho yung patungo ng sabihin natin dito sa may intersection, Dolores intersection at siyempre yung Jose Abad Santos Avenue. Sa mga puntong ito, sa mga oras ito, medyo maluwag-luwag pa yung sitwasyon. Ay, naku, naalala ko lang pala, pinakita na rin natin yan. Kausap ko ho kanina yung ating kaibigan, si Sir Dale, no, sa POSCO, Public Order Safety Coordinating Office. Kasi daw ho yan sa mga accident-prone na lugar. Yung U-turn slot, dyan ho sa St. Jude. So, mga kabalen, mga karehiyon, tuwing ho kayo ibabaybay sa nasabing kalsada, abay, hindi ka pag-iingat naman. Pagkasabihin, hindi tayo ma-accidente at iwasan natin yung mga bagay na gusto natin maiwasan. So, ayun ho, sitwasyon ng traffic sa may MacArthur Highway, sa may traffic light ho. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our 3rd decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga balita, ito ho, gaya ng nabanggit natin kanina,
Tuloy-tuloy ho tayo, no? Ito yung isang balita naman sa Bulacan. Ito, naku, mga karehiyon, pakinggan ho ninyo to, no? Tumambad sa mga otoridad ang iba't ibang uri ng katutubong ibon sa isang pamilihan sa Baliwag, Bulacan na hinihinalang hinuli mula naman ho sa Candaba Swamp. No, dito ho yan sa Pampanga. Ayon sa Community Environment and Natural Resource Office o Sendro ng Baliwag, Bulacan, nasa 189 na ibon na ibinebenta sa palengke na pagala ang nakumpiska mula sa isang lalaki. 129 daw dito ay mga common moorhen o uwis at 60 naman yung tinatawag na tikling. Ito ho yung mga ibon na nakumpiska. Kaagad daw nakatakas ang lalaki matapos makita ang mga otoridad na pag-alaman na ibinibenta ang mga ibon sa halagang 100 piso kada 3 peraso. Per bundle daw ho yung bentahan. Paliwanag ho ni Paquito Moreno Jr., Executive Director ng DENR Central Luzon, ipinagbabawal ang pangongolekta sa wastong pamamaraan. Panghuhuli, pagkuha at pagbenta ng wildlife sa ilalim po ng Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act of 2001. Nakikiusap si Moreno sa publiko na maging mapagbantay sa mga illegal na pagbebenta ng wildlife, maging ang online selling sa mga ito upang maprotektahan ang wildlife population at mapanatili ho yung tinatawag na ecological balance. Maaari pong i-report yung mga ganitong aktibidad na illegal sa mga otoridad sa pinakamalapit na DENR office sa inyong mga lugar o tumawag po sa mga numerong ito. 0945-368-5303. Ayan, kung meron mo kayong ballpen at papel dyan, pakisulat na lang kung meron mo kayong nakitang ibon. Isa rin ho yan sa pinagmamalaki ng ating lalawigang Pampanga at ng rehiyong Central Luzon. Kaya naman dun sa mga kababayan mo natin, huwag nyo na akong pagdiskitahan yung mga ibon. Kawawa naman, lalo na kung paubos na yung mga yan, ma-extinct na. No? At ito naman, ito lamang hong Oktubre, kung matatandaan mo ninyo, inaresto naman yung 4 na wildlife poacher na nanghuli naman ng 6,000 bats, 6,000 paniki yan mula sa protected area ng Biak de Bato National Park sa San Miguel, Bulacan. Tuloy-tuloy ho yung ating mga kaibigan dyan sa DNR, kaugnay ho nitong pagtitiyak na hindi nasasangkot yung ating mga karehiyon at yung publiko dito sa mga illegal na gawain, lalong-lalo na para maprotektahan ho yung tinatawag nating kagubatan, yung mga hayop na naninirahan dyan at syempre maging mga puno laban naman sa illegal logging. Ito naman ho, sa iba pang mga balita, ayan, Christmas is in the air na nga po talaga dyan sa lalawigan naman ng Tarlac dahil pinailawan na ang mga naglalakihan at naggagandahang Belen. Bukod kasi sa nakamamahang nativity scene, hangad ng Tarlac Heritage Foundation na maging inspirasyon ng pag-asa at pagkakaisa ang mga higanteng sabsaban. Narito hong detalye ng balitang yan. Magdadalawang Pasko na ang lumipas, patuloy pa rin nakikibaka ang mga Pilipino sa iba't ibang problemang hatid ng COVID-19 pandemic. Pero sa kabila nito, wala pa rin makapipigil sa Pasko ng mga Pilipino. Sa probinsya ng Tarlac, sinimulan ng pailawan ang mga naglalakihang Belen na bahagi ng Belenismo 2021. Ngayong taon, higit 50 makukulay na nativity dioramas ang lumahok sa Belenismo. Bukod sa agaw pansin na ganda ng mga naglalakihang Belen, hangad ng Tarlac Heritage Foundation na ipabatid sa mga Pilipino na gaya ni Jesus na dumaan sa maraming pagsubok, kaya itong malampasan basta't may tiwala at pananampalataya. Ano man ang mangyari, pandemya man o hindi, basta sama-sama ang Pilipino, kaya po natin.
Paalala naman nila sa mga bibisita kahit pa may kakaunting pagluwag sa health at safety protocols, kinakailangan pa rin maging maingat dahil hindi pa tapos ang pandemya. As long as you observe IATF, CID guidelines, kailangan naka-face mask, naka-shield at may social distancing. Kada taon ay lumalabas din ang pagiging malikhain ng ating mga kababayang Tarlakenyo. Ang ilan kasi sa mga belen ay gawa sa mga recyclable material gaya ng PET bottles, kawayan, pira-pirasong kahoy at iba pang aakalain mong patapon ng gamit. Ang Belenismo ay nagsimula noong 2007 sa inisyatibo ng yumaong si Father Alex Bautista ng Diocese of Tarlac. Dahil sa kahalagahan nito sa kultura at turismo, nakakuha ng suporta si Father Alex sa Tarlac Convention and Visitors Bureau, Provincial Government at Tarlac Heritage Foundation. Rainiel Pawid, CELTV News. Okay, ayan. Maraming salamat po mga kariyon sa inyong pagtutok dito sa ating isang oras na balitaan at batiin ko lang. Ito nga si Crescencio Laureano, mapagpalang ligtas na hapon po Sir Justin, watching from Santa Rosa, Nueva Ecija. Maraming salamat ho Sir, at lagi ho mag-iingat din at maraming salamat sa inyong pagtutok dito sa CLTV Balitaan. Mga kariyon, magpapaalam na ho ako pero tuloy-tuloy ho ang ating balitaan. At tumutok lamang ho kayo sa ating mga social media pages na makikita ho ninyo sa inyong mga mobile and TV screens. Dati kasi TV lang tayo nanonood. Pero ho ngayon, ika nga namin dito sa CLTV, anytime, anywhere, pwede ho tayong manood. Diyan ho, i-follow nyo ho Facebook, Instagram at Twitter. At syempre, kung nais ho ninyong balikan yung mga programa ng CLTV, pwede ho kayong magtungo diyan sa aming YouTube channel at CLTV36 Official at maging sa aming website www.cltv36.tv. Para naman ho sa mga kababayan natin sa labas ng Central Luzon, huwag po kayong mag-alala dahil napapanood ho ang CLTV nationwide via Signal Channel 115. At syempre dito naman sa Central Luzon sa atin pong 39 cable partners. Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, ito ang CLTV Balitaan. Mamayang alas 6 po ng gabi, samahan natin si Jennifer Salenga para sa CLTV News. Maraming salamat po. Ang programang ito